guys, good morning sa inyong lahat, mga subscriber ko, mga viewers ko. Maraming salamat sa suporta. At welcome to my YouTube channel, Christopher Gonzales. Ngayon pala guys, nandito lang ako sa bahay. Gagawin ko pala ngayon ay magmukbang challenge ako. At ako na rin yung nagluluto guys ng ating kakainin mamaya ay mukbang natin. At bago ko ipapakita pala yung lulutuin natin guys, ay mag shout out pa ako sa mga supporters sila ni Elisa Gonzales, shout out sa iyo Day, pinsan ko. At kay Jonel Hubin, shout out sa iyo. At kay Ray TV, shout out sa iyo bro. Maraming salamat sa suporta dahil pag upload ko sa video, lagi ka nagko-comment sa ating channel. Maraming salamat talaga sa suporta. At andito pala yung bayaw ko. Papakita ko sa iyo mamaya sa ating video. At kay Hobin Sabangan, kasamahan kong tricycle driver, maraming salamat sa suporta mo, Dung. Shout out sa iyo. At kay Jaime Munoz, kasamahan ko ring tricycle driver guys, dyan sa may Barangay Central Tuda, Piping Kalawit. Shout out sa iyo, bali number ng tricycle niya 128. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo sa biyahe. Mga kasama kong tricycle driver sa Barangay Central Tuda, Quezon City. Ngayon guys, ipapakita ko na sa inyo yung ating mukbang challenge. At ako mismo nagluto guys. Yan, ipapakita ko na sa inyo. Alright. Okay mga manoy, mga manay. Ito na, ipapakita ko na sa inyo yung ating lulutuin. Una-una pala manay, ito yung niluluto natin. Ano siya manay? Baka, tuhod ng baka, yung unang paa sa baka manay, yan oh. Mga manoy, yan, ako magluluto niyan. Mukbang ko mamaya. Kung ano ba talagang lasa, masarap ba or maling pagkaluto. Ang pangalan pala ng luto natin manay ay balbacoa. Tawagin yun. Sa probinsya kasi, sa Bohol, sa amin. Nasubukan ko na magluto, magluluto ako uli. Yan guys, kumukulo pa, pinapalambot ko muna yung tuhod ng baka. Yan guys, oh. Yan, tuhod ng baka yan mga manay. Yan, okay, takpan na natin. At ang pangalawa, ang ating mga sahog. Yan. Una ay luya. Ito mga manoy, luya, tsaka lagyan ko na rin ng kumaga ito yung tawag nito mais, para naman siya parang special siya manay ba. At ito sibuyas. Yan, kikita nyo ba manay? Yan, sibuyas. At anong tawag nito? Bagyo beans ba yan? Hindi yung bagyo na unos manay Bagyo beans na gulay ang pangalan. Yan oh. Hindi yung bagyo yung bagyo. Yung bagyo na kasira. Hindi rin yung bagyo doon sa Baguio City. Bagyo beans siya manay na gulay pangalan. Yan. Yan oh. Diba? Saka sibuyas. Yan. At ang pinaka the best talaga pang sahog sa balbacoa, itong ito na oh, yung tawag nito. Tawag nga pala nito, kalimutan ko Tanglad. Tanglad pala. Bihira, dami-dami ito sa probinsya. Nakakalimutan ko mga pangalan. Yan manay tanglad. Para siyang hita ng manok. Ito yan Pero hindi siya hita ng manok manay Tanglad talaga siya. Tapos tinatali lang. Yan, Kala mo hita ng manok Diba? At saka ito. Repolyo na yung buo. Repolyo to di ba? Repolyo. Yan. Ito manay Yan. Yan ang sahog lang natin sa ating balbacoa. Matud nila daunggan ikog tiil sa simud sa kabaw ug baka. Aray. Yan. Yan ang ating mukbang mamaya. At labis talaga, lagyan din natin ng magic sarap. Yan. Para titingnan natin kung ano ba talagang lasa, masarap ba or hindi. Okay mga manoy. Yan ang challenge natin ngayon. Mukbang challenge. Yan. At ako mismo ang nagluluto niyan. Ulit natin yun. Matigas pa yata itong mga manoy Subukan natin. Subukan natin malambot na ba or
ah, matigas pa. Ganda mo rin, kulong-kulo oh. Ay, matigas pa siya. Mamaya, uy, malambot-lambot na pala ng kunti. Kunti na lang. Ay, matigas pa. Yun oh. Yan. Mamaya, pag malambot na yan siya mga manoy, saka na natin ilagay itong mga sahog natin, mga ingredient kung tawagin. In English na ako ng kunti ah. Ayan oh. Yan. Okay, kulong-kulo pa siya mga manoy. Okay, pag naluto na ito mamaya mga manoy, cha-challenge na natin siya, titikman na natin kung, ay ako lang pala, titikman ko na kung masarap pa rin ba yung aking luto. Ayan. Okay. Yan. Okay. Alright mga manoy, babalik na lang ako mamaya pag naluluto na ang ating mukbangin. Aking mga niluluto. Alright, yan na yung mga sahog natin ha. Okay, alright. Alright mga manoy, ay loaded na natin yung mga ricado natin, yan o. Unahin mo na yung luya. Andun na yung mais. Nakalimutan kong i-vlog yung mais pag loaded. Ayan na yung mais mga manoy. At ito namang luya ang isunod natin. Yan. Kita niyo ba mga manoy? Ito na, ano natin yung ricado natin. Yan. Kailangan marami-rami yung luya para maangang siya ng konti. Luya, Bisaya man. Yan. Parang mukhang punong-puno yata. Yan. Wala kasing malaking kaldero eh. Kaya ito na lang, malambot na yung ano natin no, baka. Yan muna no. Yan. At ito, panghuli na to. At ito, paan ng manok. Tanglad mga manoy, tanglad. Ano na natin to? Hinahugasan ko na to eh. Yan. Puno na. Yan, puno na. Hirap makano. Hawak ng kamera, hawak ng kutsara. Mga manoy. Ito yung luto ko na tawag nito ay balbakuwa. Matod nila daunggan ikog tiil simud sa pagkabaw baka. Ayan. Oh. Musta para kay Ray TV? Andito na yung hinahanap mo. Kinukumusta mo sa akin palagi si Bayaw Royo. Yan. Masilaw ah. Silaw, yan. Yan si Roy Tahil. Mag-like ka naman doon kay Ray TV. Ray TV simot. Yan o, Ray TV. Yan o. Okay, sige, lunod na yung ating mukbangin natin mamaya. Bakbakan mamaya. Oo. Kaya mga ricado namin mga manoy. Yan. Yan yung mga ricado niya. Okay. Okay, takpan mo na doon, no? Oo. Takpan mo na para kumulo. Yan. Okay. Okay. Yan. Okay, mga manoy. Magbabalik na lang ako mamaya kasi hindi pa natin natimplahan. Pag tinimplahan na natin itong mga manoy, babalik na lang ako mamaya. At mga manoy, ito na, iluludod na natin yung, ano pangalan nito? Bagyo. Ha? Pitsay Bagyo. Pitsay Bagyo pala pangalan yan, Repolyo rin sinabi. Pitsay Bagyo pala daw yan mga manoy. Yan ang aking loto. Tinulungan niya ako ni Bayaw Limbel para ilunod kasi naghawak pa ako sa camera tapos
ano pa sa panandok, mahirapan ako. Kaya ang ginawa ko, nagbibidyo na lang ako dito. Yan. Tinimplahan na. Alright. Ano kaya lasa niyan dong, no? Yung Perfect kaya yan? hindi mo alam. Yan. Malalaman natin mamaya. Pag naluto na. Eh, luto na yan siya, Manay. Tinimplahan na lang. Yun. Ang lasa. May magic sarap. Yan. Mabawang tubig na rin Mapaw na, mapaw na. Ha? Pag tubig naman na rin alat, sobrang alat. Dagdagan. Yan. Special yan mga manoy. Balbacoa yan. Yan. Lagyan din ng magic sarap. Yan na. Sakto na kayo magic sarap natin. Isang piraso lang. Kulang pa yan. Dami yan eh. Ah, kulang pa no? Kuha pa ako. Mayroon ka pa doon isa? Oo, wala. Okay. Na. Malapit na. Yun. Ang ating balbacoa. Daggan ikog tiil sa bawat simod sa bakabaw o baka. Yan. Okay, mamawala muna sandali. Alright, mga manoy, mga manay, andyan na yung itsura ng ating balbacoa. Yan, nandito na yung pechay bagyo. Mamaya, ano pa yan mamaya? Kasi puno na oh. Kukunti lang yung nalunod namin na pechay bagyo kasi puno na nga. Ang gagawin namin nito, bawawasan na lang siya bago tapos paglunod yung pechay bagyo. Yan. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong lasa. Yan na. Right, mamaya manay pag mukbangin ko na to, ipapakita ko na lang sa inyo. Wala muna. Alright, mga manoy, mga manay, nandito na kami sa aking mubukbangin. Yan na manay, yung balbacoa natin. Yan. Malis. Yan, yung balbacoa. Malis. Sa Ayaw. kaya pala kanina man ay sinabi ko na bukbangin yan. Pasensya naman ay prank lang yun. birthday party to ngayon mga manoy. At birthday ng asawa ng aking bayaw, si Nara. Yan, yung mga pagkain. Ito lang yung handa namin mga manoy. Okay na to, basta importante nagkakaisa. At magiging masaya ang bawat pamilya. Yan. Alright. Okay, at saka dito pala yung nag-birthday si Nara Diaz. Sa birthday Nar. Ayan, siya yung nag-birthday. How old are you na pala? I'm 31 years old. 31, bata pa. Bata pa. For another year of my life. Bukod sa sarili mong wish, yung maaari namin malalaman, ano bang wish mo? So magka-baby. Yung wish niya mga manoy ay gusto niya magka-baby nga pala. Yan ang wish niya. At Doon ka tanda. okay, at ito yung celebrate birthday niya ngayong araw na to. Sana wish ko rin para sa kanya na. Pagkaloob, may awa ang Diyos. Yun. Okay. Atras yan atras eh. At, Tanda. Bigas na lang ang ulo eh. Dito pala, dyan siya ano. Ito yung cake niya mga manoy. Yan. Alright. Ayun, wish ko rin para sa iyo, Day. Sana matupad din yung pangarap mong magiging ina ka na talaga. Maraming pamangkin ako. At magkaroon na kayo ng anak, no? Ayan. Yun. Okay, walang kandila. Saan yung kandila na? Sige, sindihan na para Sir! candle. Food. Yun. Bake. Okay, buksan mo na. Yan. May sandok. Naghahanap mo ng drink mo. Ha? Ito, ako. Okay lang yan. Kainin. Ayun, kainin mo, Day? Ha? Yan ang kainin mo? Kainin mo na. Di, wag. Yung tuyo ang kainin ko. Kumain na, kakanta pa ba tayo ng birthday? Happy birthday? Ha? Happy birthday
to me. Happy birthday Pala, ikaw na lang manalangin sa Panginoon. Yan, no? Bago tayo mag-ano. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. At sa mga pagkain na inihanda mo po para sa amin ngayong araw na ito. Nagpapasalamat po ako, Panginoon, sa mga blessing at kakaloob mo po sa amin. At ang lahat ng ito po ay hinihiling at dinadalangin ko po sa inyo. Amen. Alright. Amen. Amen. Amen and amen. Okay. Wish na si Nara. Oo, kain na na. Eh, Ah, Sige. Sige. Ayan na. Okay. Alright. Please. Kainan na to mga manoy. Kainan na. Yan ka, duko. Happy birthday. Hindi na tayo. Duko ka muna, yan o. Happy birthday talaga. oo, dyan. Hihit, hihit, hihit. Siya lang isa. Siya lang isa. Iihip wala na ako. Kaya tayo hihit nga. Ayan. Bakit? Mangingi mo pa eh. Di, malinaw na yan mamaya. Oo, butan. Okay. Wala Tuloy-tuloy yung picture video. Ikaw na. naman. Wala. Mag-birthday ka rin. Ulit na. Misis ko. Mga manoy. Ayan. Okay. Okay. Yan ang birthday. Yung cake niya mga manoy. Oh. Hana. Nara. Sorry guys. Baliktad pala yun. Nandito pala. Ayan. Ha? Yan ang kanyang cake. Happy birthday. Isa pang ilagay. Hinara. Sa ulo, no? Happy birthday, Hinara. Okay, kunti-kunti lang pagkakamali. Hinara. Hinara. O, di ba? Katunog lang naman. Sige, kain na tayo. Tubig, baso Okay. pa na rin. Baso Ito na yung raw, mukbangin baso. ko. Mumukbangin namin mamaya. No? Yan, o. Ano siya? Balbacoa yan, mga manoy. Yun. Okay. Okay na. Okay. Kain tayo. Yan. Kanin. Kain na tayo. Kain tayo. Lamon na, lamon. May kain, lamon. Lamon. Okay. Kita ka ba, Day? May tuyo. May ano. Wala na yung ano. Nalaglag na yung ito. Ano, laman? Malag, palitan mo dahil ito yung magiging na dahil. Manok. Ito sa usawa dito sa malaki. Yan, okay. Oh guys, kain na tayo guys. Ito yung birthday party ngayon. Kami-kami lang guys, apat lang kami dito. Yung nag-birthday naman kasi guys, wala siyang inimbita. Kami lang. Special talaga to. Special talaga to guys. Ano? Uy, yung manok. Na. Mga manoy, ito yung barbacoa nga niluto ko kanina, oh. Yan, oh. Yan. Magkala. Magkala. Yan. Kainin ko na to. Banatan ko na to ngayon. Oh. Masabaw ko lang. Ulam na. Ikaw doon, sasawan. Sasawan mo doon. Yan, may sasawan doon. Aray, ara, baho ano. At tayo kasi ano. Ito yung sandali ka. May effect ka na. Iinom mo lang ng serpentina yan, wala na yan. Painta pa lang yan. Kaya tayo na yan. Bakit? Ano kasi yun? Tawag dito. Kunwari maglalaba ka, te. Tapos, syempre mababasa yung damit mo, mga ano mo. Tapos hindi ka makapagpalit, nagkakos siya ng arthritis. Kalukhukanan, Oo, kalukhukan. Lalo na pagkabi. ina-absorb Kalok. kasi yun ng katawan mo, yung tubig na suot na ano. Kalukhukan yan. Mhm. Wala dyan. Pasmado ako eh. Oo, pasmado ka. Ako nagmana din. Dalawang taon ako may sa Bulacan, pasmado. Buti hindi ka nang Hmm?
tao, iba pag may arthritis ng nanginginig. Talagang halata mo. Nasakit. Tatay ko, tatay. Aroma. Ikaw kumanok na ha. Kanok. Manok, baka lumipad. Busog na ako ah. Isa. Busog na ako. Ang gulay na ako. Patay, pakapin mo. Hmm? Pakapin mo. Lambot na. Ang tigas na, no? Tama. Sabay pala ano yun. Kumain ka ba? Parang hindi. Wala akong konti. Umaga. Kunin ko yung pera. Oh. Ito na ko dito sa mana. Ang dapat pera. Mamaya, kukuha ko na yun eh. Oo, pag pinadala yun sa mga Mamaya, kuha mo na agad yun. Oh, konti na. Pwede. Sa mamaya? Pwede. Kamahaba niya yung video, no? Hello! Mamay, busog na ako. Kana, oh? Oh. Ano ito mo ito? Ito. Raiders! Ray Pa. TV! Ito. Libre tingin. Ito. Cake. Ito. Cute. Ah, check. ayaw na ako pagtrabaho eh. Ha? Ayaw ako papasukin. Kasi layo talaga. Pero yung Malayo? Pamasahe at pamasahe pa. Uuwi ka ng gabing-gabi na. Tapos ikaw lang mag-isa. 1:30 na ako nakauwi. Ang layo. Kagabi. Okay guys! Hirap sumakay. Tapusin ko muna Walang pagkain mamaya. kaste. Wala. Dapat. Alright Kanin guys! ba? Kanin ba yan? Hawak-hawak ko yung ano. Hindi Camera kayo natin ba? eh. Malayo kasi nilalagyan. Tagay ko Tikim gusto. ka hindi lata. Tingnan mo. Guys, oh. Oo na. Ito yung Lagdagan balbakuwa mo guys. yan. Mga manoy, oh. Yan. Ang balbakuwa. Yan. Subo na natin, mga manoy. Yung kanin to kay. Sausawa natin. Lagi na. Sundok. Ano? Tamayin ko na. Dito. Kumain. Makakain ka. Ang bira buhay. Okay, tama na to dahil. Subo mo na Mundinak yung kanin. Yan mo yan eh. Yan guys, dami naming handa. Eh, 4 lang kami. Yun. Yan si Ray TV. Shout out sa'yo. Yan yung hinanap po palagi, oh. Bawak. Tsaka yung misis niya. Hello po. Alright. Tsaka ito naman yung misis ko, guys. At ito naman ako. Okay, susubo ko na to. Bala ko, guys. Imukbang ko na. Basura na yung papunta. Ibukbang ko dapat paano kaya kainin yung buto. Paano rin palambutin. Lunok eh. Ito ibubukbang yung buto. Yan o. Mabasa na ni simot yan. Hmm? Ito ba nag-ano? Nagdabak nga. Sarap ya. Ade. Ano masasabi mo sa niluluto ko na? Ito ba ito? Yan yan? Hindi ko makita doon. Ano yung mata ko? Palakyan mo kaya? Ito ba? Ito ba na ito? Ito? Yan yata. Nakamaskara kasi siya eh. Yan no, re. Yan no, re. Yung nag-comment. Nabaro? Simot? Red TV yung nakalagay doon eh. Ito, re. Tingnan mo sa ano nila. YouTube channel. Right. May nag-comment doon. Yan no, RG re na. Ito nga sila Nara. Oh. Yan guys, tapusin ko na yung kain ko. Kanina pa siya kumain guys na hawak ko pang camera kasi wala nga akong tripod. Hawak ko yung camera tapos
Kumakain pa, kaya hindi ko magandang pagkakuha talaga. Ito, ginawa ko ng cameraman yung asawa ko. Siya na nagbibideo guys. At ito na yung nagmamalaki kong barbacoa. Hanggang ito. Lapit ko dito dahil. Para makita. Dito. Para marinig yung salita ko. Hanggang ito. Yan. Paa ng baka. Ito. Pang ito, barbacoa to guys. Gumay ang sabaw. Saw-sawan. Magandang kuha na ya. Ba? Kan? Ano mo rin sa iba dyan? Lalim mo. Ha? Ay, no? Baka. Sige. Tama tigas lang guys. Hindi masyado malambot, hindi masyado matigas. Para naman mayroon tayong nguyain. Ayan, tayo mo muna din. Tayo mo na muna. Alright mga manay. Sana ay siyahan kayo sa aking video at dito na magtatapos at kung sino mang nakagusto sa aking video ay paki-like na lang at paki-share at huwag na kalimutan mag-subscribe. Subscribe pala. At Mga ganun mga. yun na yun. Alright. Mga manay, bye-bye sa inyo lahat. Bye-bye na tayo, bye-bye. Bye-bye. Yung asawa ko Don't dito. forget to subscribe. Bye-bye. Happy birthday pala sa'yo, ha. Thank you, Happy Kuya. birthday. Okay. Ano dong? Ray TV. Yan, bye-bye. Sa misis ko naman. Gawin na day. Bye-bye. Bye-bye, guys.